This is life. Can I try? Amanda! Can I try? Patry ah. Hindi naman talaga! No, ganyan na yun. Can I try? Can I try? Sige na lang. Ang kapal mo din sinubo talaga. Kamay lang ako kung okay lang. Ha? Kamay lang ako. Okay lang. Yeah. Okay lang. But, can I try? Sobrang pagod ka nung time na yun. As in, super pagod. Can I try? Pwede no? I'm shy, I'm shy. Oh, you're gonna be Emmy. Can I try? Ba't ulit? Ba't ulit? Sobrang laptop nung kagabi. Nakikilig ako sa inyong dalawa eh. Why? Why? Ito kasi Amanda eh. Ang sweet niyo kasi tingnan. Ulit nga, ulit. Ito kasi Amanda. Kapag nakita mo kagabi, nag-paint ka, di ba? Nag-asa nga si Kobe kahit malayo siya. What did you do? No. I was like, bro, Amanda talaga. Kaya ko nga they'll get mad kasi I'm the only one laughing there. Kaya nga, Lakas di ba? pa ang lakas ng tawa ko. Ang ingay natin eh. There was the point na parang ingay talaga. Ang lakas ng boses niyo tumawa. Kayo lang yung tinitingnan namin. Habang nagpupukpok kayo. At least pumupukpok. Kaya nga, Lang. Itatlo na po. One more. Tapos yung Ito tatlo, ba? wala nag-shoot. sabi pa Kain ni kay Gian. Ron. Sabi ni Gian, Chico, Alisa, nasaktan ka ba? Bakit? Sabi ni Alisa. Sabi Bakit? si Gian, ma-issue masyado. Di ba mahilig si Gian yung parang mang-trip kumbaga. Ganun. Trip Oo. lang. Like, house trip. Sabi niya, Alisa, nasaktan ka ba? Kasi nakita namin, di ba, nagtawanan kayo, ganun. Bakit Alisa? Oh. Alisa. Bakit siya Lisa? Kaya Bakit bakit si Alisa? Alisa? Eh kasi, di ba, mahilig si Gian na mag-partner, mag-partner si Chico saka si Alisa, di ba? Mag-trip There's Loper. ng tao. Differ? Suffer. Minsan, di mo napapansin? Ako lang nga yung hindi pinag-trip eh. Minsan, Hindi, di ba sabi si niya, Kobe? Alisa, Chico, parang ganun ka. Ay, hindi mo siya napapansin kasi, yung kami lang girls. Because you're manhid, di ba? Manhid ka kasi. Yeah, I think a lot. Me din. Yung sabi. I can't. People say sa Pero okay outside lang, world. gwapo ko Is it naman. okay lang naman? Tsaka hindi naman halata. Wait, baka nainis Hindi daw halata. yesterday ang lakas ng tawa. Bakit mainis yun? Masaya nga eh. Okay. Kobe was just staring at me. He was Talaga? like, bro, Sobrang sabog. what did you do? In, Ang sobrang sabaw talaga namin. Sabi nga